Ito po yung laman ng box ng Sportscam Full HD. Ito yung guidelines niya. User manual. Charger, handlebar, handlebar up at open. Oo, handlebar. Yung panlagay sa helmet mismo. Ito check one. Ito yung parang mga solo niya. Ito na mismo yung item. Open natin. Ito siya, ito. Pindutin mo lang siya. Ayan, ano siya. Ang video quality. By the way, naka-memory card po pala ito na nabili ko. Tapos, kung paano siya open, dito yan, may arrow. Pag ganun, tapos, gaganon lang sa taas. Yan, open siya. Waterproof po pala siya. Ito po. Okay, balik mo na siya. Same process. Ito na siya close. Nakaseal. Kaya hindi siya mapapasok ng water. If ever nadadali mo siya sa dagat. Dito siya lagay sa may ano lang ito tayo sa dito. Hindi siya needed. Okay, so ito yung mga kailangan ko. Kailangan gusto ko siya. Ito, ang first step ito. Lalagay mo na siya, muna siya natin sa ito. Mali. Sige na. Yan. Second, ito.
Tapos, tapos natin siya. Malapit lang siya. Ito. Next is ito. Susulat natin siya ito. Next part is ito. Lalagyan natin siya sa ganito. Ganyan. Tapos, kakabit na siya natin dito sa helmet. Diyan. Ito. Natin. Tanggalin muna natin siya kasi nakulit na rin naman natin. Gusto na natin ito siya. Pwede mo na siyang lagyan ng hanggang dito na. Ay, hindi pa rin. Ito siya.
Wait lang natin yung tutorial ko dito. Siya, ganito, kung hindi naman ako lang gusto na ganito, pwede. Pero kung gusto na naman nakaganito, mami color kahit na hindi ko lang. Tatanggalin lang natin. At wait. Ito naman siya, check. Hindi naman siya nag-ganito, hindi naman. Gusto na tayo na mic ko. Wait. Kasi ito mga i-direct natin. Directly. Tapos, kabit na. Ano pa yun? Kabit. Bakit? Andiyan si Babo Baganan. I-adjust mo na lang. Wala mo na yan. I-adjust mo na lang pataas. Can you wait? I'm doing this. Medyo hassle, pero go lang kasi kailangan natin to. Paano naman pumasok? Dali natin itong tuligan. Maghanap tayo ng pwedeng lumihan. Wait lang. Wait ka lang. Nag-video ako eh. Ano? Hindi naman ganun yung paggamit nun eh. Hindi na ba? At kung gusto mo sa handlebar, pwede din naman. Ah, may kasama siyang ganyan.